Kung nagsasakay sa mga sa barko, dahil mo sila nag-aagi sa delikado ko lang kung sa body. Alam mo yung mga kung may dating delikado yung barko. Ano ka? Something ano yan, malaw yan pa rin pag sa malawak na dyan sa Saudi Arabia. Ay, din, dahil mo nag-aagi mo. Alam mo ka paano halang crudo? Kaya nakulo ng barko talaga mo. Anong pizza kayo niya? Ano, hindi ko masurma nagbiyahe. Nagbiyahe sa mga, hindi man lang ito. Hindi man lang. Dahil na kumalaw na sa araw sa mga terrorista. Puro nang na ano ka ng mga Pilipino. So, ano baga, Ranso. Hira baga paano dyan sa banda na. May Somalia. Pag-agi paano ka ang barko dyan. Itong dagat dyan. Somalia. May civil war pa dyan. Kaya mga himo ka mga terrorista dyan, ng ano kay Bato, si basta Tiguste, sa Saga, doon tumila din isang barko kay Ranso. Ang tigagat sa tigaan, barko baga, billion to. Mga 100 million ng tigagat, kala ko. Kaya sa dyan malunod kumamit ka ng agihan dyan, with body. Pero hindi pa man, tayo mga nahigap sa agency. Tayo magkakataon ng nasuldong bilog, kapag-pagkatinaw sa ika. Kunyari ko yung bagaon ng mga fishing vessel. So, akin yung itis dati, nagtago-tago masamuya na din nagsabi na kami nakapistado pa ng talaga din sa bago na may agency sa, may sa din nag-agency. Pero mga balasobas basta siyempre pag nag-replay po kasi ng tao, wala ko ba pagtanak ko sa laro, hindi naman din napagyaram kung maka-dress video ang kulante. Ito pala, fishing vessel sulinunadaan. Ang sulinunadaan, hindi ang fishing vessel, halit na ito. Kaya mga ikablit ha, dahil interday kung sakya. Sino yan may bagay ito, nilakaw mi sa, nag-email ako sa Dole, tapos mga agency ko ganano. Hinahanap ni Suiji, sinakuha ko sa may Paranaque. Sa Diyotol man sa ng agency. Pero ano na legal? Legal para, ang kunyang baga, siyempre ang Pilipino baga, mga bomba baga, nakulan mga loro na tulo. Tikto ko niya nila, nakaurong mo sa diri, kalbo. Nagatabako ba ito? Nagatabako? Oo, nagatabako. Dati man siyang nagbabarko, siguro nagpigwa, nagkorta, nagtuglo ko sa diri. Pero, kunyang garo baga ang agency niya ang bigay pagkaganyan na dumasulyo sa dinanap ko sa Google sa opisina niya. Ang ano niya? Ang opisina na nag-araw sila na baga. Tapos ko yung agency para research ko sa Google. Sarong subdivision dito sa may Paranaque bata, locality sa Ayo, nakuha ko ito para tapos ko basta Manila baga. Tapos ka so nagtatape, nakuha ko. Nakaurong ko dumaan. Pero wala pa.
At sila naman yung sala. So, kang nakakaroon sila sa sa pier, nakakauntak siya, nagpapalog siya bago bakal sa SIM card. Sabi niya, so nung kamusta kang nga rin, bigo pa ka ako na maray, batang nga nag-iuyot. Iba ngayon halo, pag fishing business, ibang lahi. Alahi. Mungkin nangyari, puro Pilipino sa, pero pag fishing business na talaga, delikado na. Ikaw tayo dyan na, ito ko lang kano na, masabi yun, nahulog na nangyari ka, sabi sabi. Kaya pag i-bit ba talaga pag barko kaya mga kargo na mga Pilipino, ganyan na Pilipino kapitan, mga Pilipino kapitan. So, pag mga araw na fishing bill, bali, kaya sa makalunod ng araw ka. Kasi sila mag-aaral pa ng pag-fishing na taon din nga Dahil yun. yung internet, pag makakapasya rin sa sila sa pier, kasi sila maka, ito ng bulan ang Salao to. minsan mga turong bulan, apa. Uli mo pag ito, anong nabulan? May para-email ko sa kunya. Uli. Uli, pinakapagbaba dito sa may... Dahil mo na pinabalik. Ngayon, balik ka na, idap na. Pero niya, kung gusto mo magbarko, so, ligan niya ako na agency ko sa na kuya. Pero araw pa yan, sistema ka na barko ta. Nagtrabaho sa Manila. Mga natrabaho ng condominium dumaan. Nakulo naman nagbarko dumaan. Ang kadakla na naglulunod sila, balik-balik. May tiyon sindang nagbabarko. Pagbaba siya, malo na. Ang pamangkin, malo na. Mga darko lang itindig. Iwan akong kabistado. Pero ko lang mga itong sulto o sulto. Itong sarong kabistado ko pag-ibimilo. Kaya pala nito, magbaba balik pa balik. Ano niya pala niya? Sila sa trabaho. Kaya ipipila tulos niya doon. Oo, yung pinuton. Ano tayo, ito nagutod niya. Ito nagupingalo. Kapag baba, magibo na sa dahil pagi na kaya dahil sa palunado no pa medical dahil sa may spot nga din yung palunado nga dili nga sa ulan pa Ay maubor mo kasi mo sa bali bali malaya. yeah please At mabay mo ya.
tayo. Open try ko. Ay, do ah. Tingnan. Aray. Pero kung may dito pa yung ang mistake, nabara ko nga yung kay Marika. Video ko kami yung Marika.
Kaluto mga. Kaluto mga. Sino na? Tira? Nakanal, 13. Patro? Diretso kang ilog. Tama ba yan? Ulit mo dito.
Wala pala number na ano. What lo pala ko autos ka. Saan na gusta? Uska. Ay, saan na gusta? Kisira naman sa baba ka. Munisipyo? Oo. Katari ka health center. Ah, okay. So, taas mo pagkarin ka pagkarin. Ah, Nandit ka second pagkarin floor? second floor. Come sa first floor. Okay lang. At least may 500 ka. Dito lang sa kanya. Kamayan. Pati ka pisado sa mali. Nabilo ko yung pagkarin. Minsan? Kita ba? Ah, oo, iya. Napulo ko madam. Kaya ko ano, pinapagmiri natin. Parang labi ko sila. Ito po lang dahil ko papabayado. Ah, Tapos ito sa mga dati-dataan. Ito ko kasi. Iba kung mo ba yung dati-dataan? Sobrang buwan. Sabi ko pa, nakulay ko kung may siya, mga kagano na bago na yan, maaari-ari yun eh. Kaya ikaw kung kaya. Oo, agad ako yung bayad kasi yung problema. Kaya ako kung lang magpagdagdag. Kaya uli ka yan eh. Okay na uli. Kaya
ano ang pinag-balik-balikan. Open bar. Okay, mawa ko.
Ano po, nasinid ko na dumaan, pwede pa nga gising, very si pangayos. Ito na, ayun, barikate. Tapos sir, sawan. Parang kita.
Pinagkailangan ko yun. Okay na. Kaya, okay. Ispila na lang. Ispilaan? Kumpadre na pala. Ha? Kumpadre. Mapuna? Eh, mga dito. Ito, ano ba mga ano? Yung ano sa'yo mo kayo? Bakso-bakso na sa ko. Siguro, wala manong mabili sa ano. Nilubot namin sa 500. So, 500. Ito ang Anong na bulan? Pwede pag 20, mag-fill up ka na. Kung may pansapal, pansapalan mo. 27 ka lang, wala ka pansapalan mo. Kaya, matapal ako, mga 20. Hanggang 22 ako maano. Nawan mo na. Ay, bulihin ako! Marilang! Pa. Marilang na! Yan ang savings mo. Ang savings mo nang na ano. Hindi ko pito para anuhan. Hindi lang natin sila kung taman. Pero yun ako, pagting ka na, pag makadismil ko ako, makadismil din ko piduwid ko dahil akong panghulog. Makadismil ako, simple pa rin tapos isang taon lang, may iwasan ng pag-ano, kasi may ibang susilbo. Ito na yun. Di ba man sabi ko na sa'yo, di ba man nagaganda na ayos. Ano ka gagawin mo? Ano ka gagawin mo? Elsa. Elsa na. Ako dito ko, naman. Uy. Factor na. Hindi, hindi ka namin. Hindi na yung gusto na itong pala na tapos.
Pilit lang. Pinabayaan ko na. Hindi ka makaluksonan pa. Napaligyan ko mag-tuloy. Kasi ito. Tangkay. April. Iba pa ako sige. Ayaw mo manigubuan. Ayaw mo manigubuan. Uy! Ano ka nang may Yung sa listening dahil dawa ba na yan? Teka. 50 pesos. Oh. yun o, bago ka. Yung utang na kasi pala yan. Oh shit. Oh shit. Paano mo makita ko? Oh shit. Oh, I speak. Kaya matubas. Ito bigla ako yun. Ay, kinabawas mo ba, no? Ito lang sa gilid yun. Ano yun? Nagpag na lang tayo. Wala. Ayun na yun. Ayun yun. Ayun na. Ay, nakaka.
Ikaw, kagal. Hindi na kami dito. Ano pala? Oh, super. Super baso. Super magandang kahit nainutan pa ako. Bayad sa mga super manang. Sinabi ko sa lansa ni alam niyo ba ni Madam Bobo?
Dito nga rin ako, may tumulpog ako. May nga mo magagamit. May isdom mo nagamit. Sabi ko, kaya ako dito. Okay.
Kaya nga daw. Sundi na gusto din. Niligaw ka nga eh. Sige, talaga naman. Hindi mo man ang pili magalo. Diba? Ha? Gusto tayo ito. Kailangan ko na siya. Kailangan ko na. Ganun tayo. Pwede tulog. Kaya manuga ka nito dito sa primo. Okay lang. Kung pagkapos na nanuga. Kung ano pa mo. Porque
Ay, ito. Ang galing daw. Patayin ko lang. Ay, kung sa akin pala ito, ay ito sa kumay. Dahil ko sa logo sa paa.
Bullshit. Apples na raw. Ano sabi? Hindi yun. Sige, nakapas dito ka. Sige, dito. Ay, puta.
paper machine, paper machine, ano, chicken, nuggets. Chicken nuggets. Luego que te explico, hay que adaptarlo al libro.
Ayaw mo na itong tapo na. Kada pag minsan, Bakal makan na suara. Makan na suara. Dahil, at saka na itong sigluto ko. At saka na itong sigluto. Oh.
No.
May yelo. Pera tayo. Lima. Diyan. Lima dyan. Lima.
niya yung sarado. Hindi, nakasaksak. Hindi. Hindi na dyan. Ha? Hindi, bago. Hindi na ilaw. Alam na. Dalawang kilo. Wala na kayo. Ano na ba na yun? Pinag niya. No, hindi. Ano sa Dahil ito uwi na yun. Sabi ko na yun. Bawalan sila.
Hello. Photocopy doon, no? Black and white lang. Sarah okay.
Ngayon, gawin mo. Kasi pagtutupan mo sila. Out ka.
ako may kamali. Wala tayo kamali. Oo. 10 pesos. 10 pesos.
Yeah. Ang nawara nga isa may tayo ang ipan. Kasi yun na yan.
Ikaw pa dyan.
Tapos, so, what is klase? Ako kumalis ka. Makalagyan ka sa pagkakas. Ano, bilis mo ba sa lugar? Hindi. Klase.
Level up. Wala na. Hindi ako may syllabus na akong jodin. Ano? Ito ang tope. Ano nangyari sa buhay nito? Ano na yung lupa na yung nila? Parang kanya, kapos ang tuloy, masugulo ako na. Gawa, ano? Sige, may makatapos ka, pwede na. Pero kung ano lang mo, nangyayari na sa wala yung pinag-eskwela. Sabi, yung engineer daw kung saan nila, pero kung panahon, may interview sila doon nila. Kung mga lahat ang kailangan ikaw, kailangan naman na kanong sistema at friends sila dito. Nalang ko magkasa na kung parang nalaw. Kaya naman naman na uniform. Kaya naman na puro ka lang. Pag-uwan.
Yung si Jente. Alin din, gusto mo ito? Hindi na malukuro ako doon sa room. Hindi na mo niya ano. Dito. Kailangan yan ito nagamit mo. Ay, ginagamit mo. Gamit mo na lang. Bakit na ako may lalak? Wala, gigamit mo ko. Figaro. Long plastic envelope.
Ikaw, karoon ng extra na naman. Yan po ba? Tapos pin. Wala. Wala ako tutulog yun. Isa, Pira. Wala na ako. Sabi na. Wala po. Problema na natin. Ano ba? Ah!
Uwi na yung Imagine na tayo.
Red. Oo. Well, napala ko. Well, napala. Napala ko. Well, napala ko.
Hindi ko na iwan kasi buhay na wala niya, ibalik kami na lang. One. Ay, ano mo yan? Ay ko, hindi lang ako. Kami ni Marami. Ano. Open mic. One. Ano ba yung gamit na tilis? Magamit ka ako, marabas na. Ano, dapat magamit lang ilasin ng pula. Ano? Magamit ka ang pula ng pula. Sa kuya ka? Oo. Pag balon mo, pag puti ka ang pula, maggamit ka kaan. Sa pinig ka. Ano? Alam mo, alta na mag-ibilis ka. Ano? Okay din? Wala. Dahil pag puti ko lang pula, makulaan. Sila yung titira. Paano mo? Ay, ala. Kasi sa ba nila? Ano? Edit maklay? Ano ba ba mo? Takot bagay ito kalaban mo. Libon mo na. Ayan, gito. Dapat pag-game mo sa betlit ka luwas. Hindi word of pinigil. Nakakasama mo ya. Sige, bago. Dapat di makakot. Okay. Guardo. Ayun pa. Ikaw may channel pa. Lupit, alam ko ay. Binakal ba ako ito, Ben? Ano? Binakal ba ako?
Sino na lang ko? Bawa ko na si Chumon sa symptom ko sa Ano mo sinimula ako?
Walang pagtulog ay patulog sa. Yeah. Hindi tayo siya. Yan lang.
Gagawin ko yun. Ako,
Ano ba nini? Dali yung discount din. Parang discount. Kaya na ako yan, wala sa natong pangit sa sabay yung sabay daw. Pero pa ito live. Oo, naman mata. Na ano ako nga tanong.
Yung ganyan nga. Dapat ito. Sabi yung ano, yung mga lumabas ito, ito, two, message. Iyo, di ba bilang kita?
ka na, di ba lang lagi ito na, kung gusto ka nalibot ko yun, ay, hindi na, ito na ito, alam na lang. Halo, halo, halo. Ang lasagna ba? Ang lasagna ka na lang. Nabalik ka ito. Bigla lang na, bigla lang na. Yun lang siya, ako niya lang. Ito kung sinayin, mali niya. Pilates ko na yun. Yan lang. Pero, kasi kumuha ako sa nga nito, ang dito.
Alam ba?
Patay ka doon. Doon. Eka? Tapos karma ito. Ano naman dyan na? Dapat pa rin ang ilaw. Kapag makawat ako tanga. Isip ka na yung tubo. Hindi.
Ay, Lord, pati naman kayo.
Ha? Wala ka? Hindi ko masarap. Besh, you want that? Pwede ni Wall, no? Okay. Ano ang gamitin mo? Deep Joy. Ha? Deep Joy. Master na ulit. Master na ito.
Sabi ko, mabalik na ang bagyo. Bagyo ayaw. Ano ang bagyo ayaw? Oo, bilog. Patay lang mo. Ito nga ito siya. Patay naman. Parang hindi ko ang bagyo. Halo, Abad.
ayos pa nga. Ganun mo ba? Ganun ba? Hindi ano pa eh. That was nakabawa. Ano ba sa
Ano ko yan? Ano?
Kapit sa board, ano, jeez. Oy. Oh. Ito na yung
Yung, yan, yan. Talaga. Hindi na ako na po, ikaw na ka. Ano? Matagilid ka. Sino nga ito? Bisa. Ya. Bukan ya.
pa mga ayos na Facebook pa. Ina, ano yung Debor? Ay, buwan. Ay, ba, balang. Binaba. Ikaw, Biro. Ano? Binaba ito. Sabi mo, ha? Alam mo, bro. Teka. Ay, ba? Ha? Network ko na yun. Ano? Network. Ulit daw. Confirm daw. Booking ka. Ugali ka. Diba? Ulitin mo daw. Ulitin mo. Diba? Meron na ko dito mga sampo. Ha? Paano ba ganyan mo?
pagka, diba yun naman. Ito. Paano ko lang lapit ang ano mo kay Riyadh? Ano ka ba ito na? Ha? Hindi ka na sa Miguel ito. Pwede na ako. Ayun. Ano ito? Ayun, mag-set eh.
Spike, dapat. Ha? Oh. Buksan nila ka do. Nalimutan ako. Ano gamitin mo? Siguro ko ba sa likod ako? Likod ako. Lahat ako sa likod.
Lalo yung ginawa ko. Yan. Tumid dyan dapat to. Oh, iyo. Okay dyan daw. Kaya. Siguro ay nang kawat ka. Ay, uy, uy, uy. Boss na. Ano saro? Boss, tagal na Maria. Diba ko na rin saro? Ay, Aro.
Basta ba? Basta na ayaw lugat ng tayo. Ano tayo? Isa-isa po. Ikaw, ikaw.
Gano'n ka-alas na yung kasata. Yo. Kusay. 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 Oh shit, ginaw ko. Ah, okay. Masya, ang ayos pa sa ano? Ano? Salamat. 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 Ay, ulit ko na kuyaw. Wow. Oh, di po. Nagano ay nagtiko. Sige na lang. Pero di ka. Hello. Hello. Kapataro. Kapataro. Itas. Okay. Kira. Kira. Ito pero nagilid pa. Kira. Shit. Yo, kamu nila. Hubungan na lang kayo. Hubungan na lang na dada. Kita di ketemu. Yo. Sa baba. Hindi na, dali, hindi na pagkinalaan. Ano ba tayo nasa box? Next one. As. Nasa ano, nasa jet tayo dyan. Broken dyan. Pero, nasa base. Bubo! Rashi! Base. Di pabila na lang. Hindi ka naman dyan. Eh, naman, pwede sila. Halagang mo na. Di ba kaya center mo? Eh, di po na. Bale, magkano po sa video? Sir, pakuhay, tumaray. Sabay pa, makita? Pero, patuloy yung tanay ko. Sabay yung tanay. Siya patag siya.
Talagang nakakalaman. Isang, dua. Ang ayos ko na. Mario! Kikain. Bilang nagawa ng Eskitabil. Eskitabil. Hindi ka naman ito. Natabang. Wala, likod pa nga yun. Paano ka ba naman ito? Ay, likod pa ka nga. Di ba kung pala video? Isa na gawin ka nga ito. That's good. Nabulot. Paro, di ba nabulot? Last lahat. Siguro ba ito? Last ka ga? Last ka ba tag? Siguro tag? Sige na mag-rush. Ito kuya. Ito kuya. Ito gate. Ito kuya. Ito.
Ano po talaga mo? Oh! Mula dito, nag-give si Croswell. Okay, tayo sa... Ay, hindi tayo sa... Na... Ah! Oh! Magkakal eh. Huwag nakabalikan eh. Ah! Ah!
Oh, wala. Hindi pa tayo. Ako na din. Seryoso? Seryoso.
papatala. Apla. Number 2. Hindi ko na. Apat sa kayo yan. Apat. Talagang gusto na niyo eh. Hindi. Katapos mo kayo Antonio. Ano yun ha? Sino nga yung
mag-iba ko yung hindi. Ano naman yung tag? Pinapangayun namin. Naisip ko yung wala yung marang wala silang dapat kasi wala mo ba may ilang hindi ko hindi ka gano'n ang bibig Yo, yun ang lahat. Oh, yan ako, boss. Hindi to, hindi na. Tumi ko ngayon, hindi po. Kung nawala sa mga TikTok na panalit eh. Ano ba? May mga karabato. O yan na, so, sabihan ka sa dyan. Uy! Siguro na ako may kumusal. Linis na din eh. Hindi pa alam. Baligaw na. Partila tulog saan? Partila tulog saan? Wala ko yung mga partila putang ninyo. Ata, dito ako sa ko. Yung ako na bala ay luwas pa rin. Ah, galing na yung kadiyan.
Ha? Ha? Dekat sa kaibigan, magkasa ko. Tahu yang jam misalnya jenazah ini. Yang sudah semangat. Takut anjan. Yan. Di, maringan ni. Naruno. Yan ang. Papa. Como dun ba si Pao, di ba na huli? Hindi pang bago. Kasi pag nakaya, pag naging ano yun, so, here ako, bakit, alok ngayon, hindi lang masarap na sa pangbuo. Sabi kung bakit, nung may buwan lang na, kinain mo. Paano ba?
Igagi! Pero ako, drop tayo. Buha. Madali lang. Buha mo na din. Buha na. Siguro daw, Jennifer na ako na. Wala pa po yun. Ano yun ito? Nasa din na ano siya lang ito. Kaya ang ano, oh. Uy! Uy! Sandali, open! Uy! Bek! Ano tag, God? Ito si Bill! Hindi nga lang job! Ano? Ano? Malabot pa. Tama ka? Dagdagan mo bakit ko? Kapera ka. Ito, mali pa din na lang kung singko ko gumawa. Kaya mo ba na Oo, ano? Diamond 1 pa. Ako diamond 5. Paano na siya ako? Sinabi ko na si Mami siya. Go! Beto ka ba, Bet? yung wala ka sa kana? Wala ka na. Makuha ko to na sa sila mo ni Patas na ko ano kaya Maray makabalik kayo na ko. Kita may tubo. Tubo. Ito ang bala. Ay malo kita tap, tan mo tap. Tap. Ito. Wala may gota. Ito na kumali. Ay ka. Stay direct na ba ito? Mo ko ang blessing. Ayun ba? May nagkakan ko mga transaction di ba pa? Ako kita mga ano background di ba po?
Nakati pahulog na eh. Kasi nabubuhay pa sila. Pero Dahil matong-matong kao, matang-matong. Kawat ka, no? Okay, hindi ko. Dahil nagkawag na yun, Kawat ka, no? Okay. Para hindi mo kung ano ba? Mukha, batawag ka mga sinakawag ka. So, ako na. Ano ba yung doon? Doon mo. Ano ka nagbuwa? Hindi mo lang ito. Nakalap niya sa drive. Oy! Ang buong buo. Ako lang lang yan si Cirille. O, Sage! Bubuwa na ako ngayon. Go! Dapat ko ka naman. Ako. Ano? Hindi ka dyan! Hindi ka dyan! Nasa pagadang ka, ipitik ko na ito. Pagadang ka, pagadang ka kayo. Woo! Ay! Oo, masabi lang. Bumalik ka dyan, Bo. Huwag pinag-isip ka sa screen. Kapera ka. Ay! Wala ka mobile ito lang. Kapera ka, Bo. Bo. Mag-load sa microphone. Pero magpera ka, Bo. Wala din alam. Kanto ako. Wala ako para sa'yo. Tayo ay papunta. Uy! Ito kayo nabi ba? Mga katsakal, mga iska na ako pa. Ha? Ano? Mission, daw kami. Oh, no, no. Ako talaga na dito. Kakaano ko. Pero, ano ka na
may huli ka. Uy, magkala ka ba, Kate? Magkala ka ba? Ang baba. Dapat naman, pagkulang ka, ano? Dapat. Baka sabihin ko lang mo. Ako ni Chris ko. No. Ay, gilid, gilid! Oo, sabi na. Ito na lang. Balik na ninyo. Kasi, Check na lang. Makabil. Ay! Ba yun? Ako na lang ang makabil. Uy, uy, uy! Oh! Ay, kung tumal ka ba, bubo, ngay. Bubo, ngay. ay! Pagkibang, wala tayo. Bakit nagsasabi sa akin na oras? Kaya hindi ko na ha! Physical po. Jangan jadi harus adu niyo. Cuma dengan jalan mo. Ano yung sabi? Mabilis ka nun. Pero, pag naka-Christmas yun, Ay! Hey! Dayman! Nakabit ano nagdadabit. Alas ka din. Tapo YouTube! Supera, putin! Ay! Walang banyo. Ito. Tuwid siya sa kabuk. Pasipon. Dapat nabiro talaga. Wala na eh. Patay no pa pag nagmamulit ka. Hindi na to sa na. Ay! Kaya nga. dahil pag may matching ganapit mo pa. Ibig niya kung may kasing gawin, lalo na gano'n nagtataw pa pala dito. Lalo na kung baby pa kung ano mo. Kung hindi mo ate, kung ano po.
Boy, dito nga ayo. Baka din mo ako daw. Baka sila ka na. Kung papayang mo na. Kapag kaya anak ka na, wala niyo ako na. Sakay sa ko. Sakay ka mo. Kung hindi na daw pala di mo na ni. Bakit ka? Bakit ka? Bakit na ka? Ano ka? Oo. Ano yun? Tingnan na sa'yo. Alam niyo? Ha? Tumigil na lang. Kunin ang video. Grabe na. Okay, just down. Ano yung malabo? Ikaw po nga na eh. Bullshit ka na. No.
kahit sa big na bawa. Bilang pa yun. Yes. Ubo na yun. Jangan na ano yung ticket. Ubo nga yun. Lagi ka nagdadaan doon. Okay mo na. Hindi pa kahit ko lang ito. Sabihin. Wala ko na nga yung payuwa. Wala nga yung payuwa. Ano, Hindi na siya nagkaano. No. Sige. Nare-retrieve ito. Ano pangalan? Ha? Hindi mo na po ano, tamamot pa. Relax lang. Hindi ko na yan Hindi ba siya nakasave. nagkakako? Hindi ko na namin ay bawal. Kung nagsinsinsinaya ka. Hindi ba siya sinasakano? Para sa tempo rin ulo mo. No, Silvera. Gold. Paborito ko nga dalikan bro. Pag-tuloy di pa wate, madugulat siya. Hindi mo na po ito. Kung babati-bati mo ka kalubati ate. Mga abangir. Mga pala kang dalikan ko. Ay! Hindi pa tinabuksan ko nito. Ito ang init yun. Saan? Tired? Ilong ko din ayos ka. Yan. Ay! Shutdown! Ay! Hindi ka dead siya. Duro lagi. Ito nga. Yun ako. Nakabuto ano ko. Kami na sa ito. Para. No! Tama, sino? Sino mo sa pag-aaral mo? Hindi ka na. Ay, naman ka. Wala ang dyan. Ronet ka na. Oh, panalo. Yan mo, panalo. Yan mo. Ako na po yan. Ali! Ang pangalan. Gigi girl, ha? Wala ka yan, hindi ko pa yung ano. Kuya, lang ko na ba ito? Gigi girl, ha? Ay! Ako na karuya.
Ah? Oo! Puta! Ano ka raw? Muradrin! Okay. Lang niyo. Ako ba? Oh, tama? But, yun naman. Yun na, double N. Organiyo. Oh, C, G, A, N, N, A. Oh, C. Yan, ano ba ito, di ba? Alright. Ito ba ang kanyang puro panalo nga yun. May accessories pa. Kanya, alam mo na si Jirjan. Ano? Tawag mo na taon lang mga pagkakas. Ay! Diana! Kung gusto lang ang bulig, ano? Ano ka ka? Hindi, nailarit ako. Kahit po yan ako. Nasa ko. Kung naram mo, ali ko naram mo. Wow! Turog! Turog! Wala ba? Ay! Itong wala ba? Hindi, gano'n. Yun na, ako na kayo mabayad daw. Ingo, ako na mabayad daw. Ano? Bayadan mo na tinagaw. Bayad mo. Kunin ko na kami daw. Bakit nakapagod na daw? At nang kalawang ito. At kung nani ka pa, ay ka kanina. Magaling mo sila ini. No. At ano na ako? Ad, niya ad. Go. Ad. Ano yung kaman? Girilinggal ka mga ito sa kabanggang ka pa. Ay, hindi kinamaan mo. Hindi ko nga ni Aram. Hindi mo dito ka. Magpapakatid. Pero yung bata ko nagyan ko talaga. Ano ang kalbo? Ano na po na? Kalbo? Hindi naman pidiri. Ano kung ano sila? Kalbo. Hindi na po na rin yung kulit mo katalog na kita. Yan. Kalbo. Bola. Akses. Buka. Tira. Akses. Ready na. Yes. Start. Uy! Patalita mo. Alam mo ba?
Gusto naman! Ganon. Ah! Yung hindi, ang bumbunan ko. Ang black niya, may sitay ko. Yan to. Ito na, hey, Saro! Barka! Yan na dyan sa likod mo daw. Sa likod mo. Para. Ito. Alit mo, ito. Wala. Libo ka, sino? Libo. Wala po na naman. Yung dito bilig mo, yan. Hindi ka kayo mag-look. Ay, tokin natin. Magbabala pa ako. Bilang ko ang ato ka sa sabay. Suro na masara ako. Ito kang babae. Sino ka mo? Ikaw ang karatista. Hindi pa nagsasama tayo. Ano ba paano?
Ito kas tupi sa kas. Hindi ko din. Dito. Idol. Ha? Wala na ako to. Sure, ano? Uy, natay ako. Ay, ako na. Kasama. Ano? Dito. Uy, Jack. Kuya, ito mo pala sabi mo. Wala ka. Ay, si Jimbe. Balik na. Wala nasawan. ko. Sige, ano? Pinuno. Yung sa'yo sa kwarta. Pila na. Wala ko. Pinuno siya na. At nasawan. Sa topping mo. Ano? Wala pa yun. Nakakapi. Aram, ipahilad ko matay na yun. Arat, wala dito sa tunay. May pila? Tiga taro. Ay, nanay na yun. Itong, pagki ano, ito mo na siya. Kumari ko siya na yun. Yung ano eh. Ikaw, pinapunta na. Oo. Hindi, tatakot siya. Babayan. Babayan na ka. Saka mo ba ito ano. Ay, Trainer, padula ko trainer. Pila daw. Pila daw. Gusto kayo, blaba. Lalat sa yung mga gamit. Wala na mga gawin. Nagigit sabong gulo. Nakabalik. Wala rin. Bago pa lang mabalo bilang ang Yes! Ay! Ay, ganyan mo ba pala? Uli mo po mo, uli mo. Yun na, yun na talaga ka masala. Oo, bakit mo? May laki lang. Uy!
Marayot ka. Ano yan? Bobo. Nagbalik. Pagkilala ko na. Paksi po. Kaya nga. Sige na mo. Nakalaban sa mga. Mahal mo kami doon, ay gabi. Nakikita mo kayo. Oh, sabi mo. Pero dyan po, dyan yan. Dyan yan.
Yan po, yan po. Ito mga paghirap. Yan, sino ba? Uy, wala ka daw ako puta. Tingnan mo na sana. Tingnan mo na sana pag may nag-out, kakat. You, para na Jeff. Ano oras gusto mo ako? Pag-agad na karama? Oo. Ganun na pala yun. Oh, sige mo, sige, sige. Sige, sige. Ano siya? Ay, sniper. Sniper na ini. Ay, ay, ay. Ay. Oh, oh, oh. Ay, sniper kaya. Ay, sniper. Tinawag tao lang. Beautiful. Gusto mo ang inyo, pinagamit na pala.
Malinaw mo. Pinakalas lang. Pinakalas lang. Wala ka na. Ang buko. Matira ka mo. Matira ka. Parang buko mas ito. Tama ka Lola. Boy. Parang buko yun. Pag-practice mo na bago malalo. Lampas. Alam na pa kayo. Parang broken namin. Magalang gusto. Diyan pa kayo. Ano? Maraming nakakaw. Tuli na ako. Kaya ka ba ba ito? Ano ba? Ang tira ka ba? Ang tira ka din. Ready. Ready na? Ay, nabawa sa loob. Ayan. Ano ako may subukan ka talaga? Ang game sa dulaan sa real ito ba? Ano po? Solo! Tago. Ha? Yay! Dito ko pinalo. Money. Soup! Ano ba yun? Yun, salamat ka. Oh, shit. Malat ka din pala na. Iyan ka na, boss. Hindi ka na magsisimula. Ay! Oy! Jake! Hindi ka na tangkal ko! Boss. Hindi siya nataksin. Kasi nakapasala din. Ako na ako din. Jake! Kasi nakapasala din. Ako na
Magkira na ba yung dati ka kayo? Magkira ka po? Pwede. Baka lang naman siya. Hoy! Kaya, naimutan ako. Jake, balik ka Jake. Balik ka. Balik ka na. Ha? Balik ka na. Balik na. Balik ka na. Balik ka na. Balik ka na. Nagkawalat ako. Yo. Naka-start ka na doon. Surat sa dito. Mablat ka tadi. Dugnog kita ni sila marami no ayan ang aliado natin. Karbona. So ni ko pero no. Ka. So. Balik kita Jack. Ano ba? Ano ba? Dan lubut dari sekolah udah. Ah, mana? Tapi memang ibu orang ada lukisan itu dia ada kemarin. One. Wow. Ay. So yan. Ako lang po pala si Daan. Ganoon. Ganoon. Ay. So, okay. Ay, pangkok po. Ay, pangkok po madali. Kutsilyo. Ate Sarge, kutsilyo ni Sarge. Di boy. Kutsilyo yan o. Wala ko lang. Yun, ano. Papalit. Ano ko po, wala ba tingin? Ay! Kasi ka kasi na magiging maligro. Nato yun. Ito ang kalwala lang ba? Football. Kumari.
bawal. Ikaw mag-rap pa sa bawal, mag-alalitik, mag-alalitik. Ilagay mo sa iyo. Ay, isa lang pagkaan. Ay, baka mo sa inyo. Ano na, nakalabas na. Kasi ito, namin ito. Sipod daan. Ayan lang. Hindi na ako ka na. Ako sa'yo, ba yun? Sige, baliw. Balik din na lang. Balik din na lang. Ayun. Go na na. Okay. Ay, wala ko lang guys. Ito. Ito. Basic lang ito. Yan po yan naman o. Yan, sige, sige, yan. Ikaw na ito mag-plan. Yung pinlock na Ano ka mo, Ramis? Ano ka? Huwag yun na kataladuan. Yan lang ka ba? Ano ka nila? Hira. Ano tumakal po? Sige, tagayro ka sila. Ay! Sige, ano yung kanino to ba? Oo. Malaki yung tinitindig mo eh. Kanino to ba? Pangalan? Hindi ako pala sila ko yung pangalan. Oh! So, Uy! So, napagwakal ka kaya ano po? Napag-turn up to! Wait, wait. Ganda mo. Wait. Ay! Oh, wow! So, bubong! Uy,
Ay! Shoot! Ngayon ko lang kalabang. Dito, dito. Ah! Oh!
Yan na, minsan. Ay! Tapos, eh, Sino ka? Oh! Oh! Ito, tira ko batag! Batag! Alas 10 lang, pati malo, si Malong, Uluboy, ha? Alas 10. Pero binakal mo? Oo. Ikat-ikat pa. Ito, maganda dito yun. Hindi man ka na. Hindi man ka na bakit. Nako. Dami. Oh. Ano pa? Ay! Alas 10. Ay! Ay! Ang baba, ano ko? Hindi ko nagtutubod. Hindi ko nagadang. Ano, nabumbara na direct. Sige na. Uy! Office. Ay! Uy! Over! Ah. Gilo. Pera. Walang gilo. Uy!
Pijak lo dito. Sige. Oo. Ano yun? Oo.
Utang na Kadiri ko po kasi kung sila ba. Uy! Ren, mag-ibukit ang anak. Ren, nakatas ko ba, Ren? Ano kita mag-ibukit ang notice? Apit ka ko. Ay, umudaw dito talaga. Wah, awin na sa kulit ko sa lakas. Ito na ba tao? Basta pa daw. Hindi po, wala. Oo. Uy.
Nagulat mo tayo. Siyempre, kaya mo kasi sila. Hindi ko to. Please, nine. Ako, tuloy kita daw.
Balik ka na dyan. Kasi malabas mo yung birthday pa. Una yung pagkakaw ko. Dali-dali ka. Revenetical mo. Natapos ka? Natapos ka? Ay, galaw. Yan, sige na kita. Dali, sunod na kaya.
alam mo. Kailangan ko tapatin sa kuya. Hindi ko naman. Woo! Ganay, pinay-niro. Balyado, paano ka na, guys? Sige. Kailangan, tatarami na naman. Matay mo sa trapo. Marami lang dito sa rin. Hindi pa rin sumasabay-sabay. Pero may nagalit na. Sige mo dyan ako. Itong hindi ako ng buong ay pwede na. Yan, tao. Lola? Oh! Sige, guys. Nakala ko. Ay! Hindi yung may iyan. Magaling ka rin ano. Wala ka na sa likodan mo na pati na sa likodan mo. Ay! Ay! Tira ka pa. Tira, boy. Ito sa nada mo. Ika, boy. Ay, di ka nakikita mo. Boy, hindi ako sa binte. Boy. Alam mo, mag-perfect ka na ako na Ako na ako daw. Tira ka. Tira ka. Ano? Ano sabi? Ito na kita na. Ano yun? Wala ko na sa job. Kaya ba ito? Wala ba ko patapos ko? Sige, maganda na. Wala ka dyan magaling ka rin dyan na. Sige, alam niya kung ginawa na ako.
Hindi ka man mo. Pero, Please, dito sa kalbo. Ah. Hindi na. ha? Ah, Nakakot ko na. arugan mo. Ay, nanak po. Nanak po ako naman. Ano, hindi ko. Hindi ko. Naku, nabigay ko na kung saan sinabi ko. Hindi ko yan nagsasabi natin. Hindi mo na naman. Gusto mo. Ano, ito na lang. Ha? Wait, boy. Wala ko may phone, Wait, boy. Ano ka kaya? Wala ka sulog. Hindi na may makaganti. Hello, ano ka nagawa sa namin? Luna ko. Yan. Ayan. Oh. Ano ba nang ganyan? Hindi na mo. Yan. Bukan tangan na mo. Mga bagay na sila. Ano kayo mga? Sinabi mo ka na? Sabi mo, be, isa mga, no, 25. Ay, ano ba, sir? Ano, ka. 25. Okay, sir. Gusto mo, anak na yan, ano? Uy, hindi na, lapit dito na po yun. Hindi ako kasi. Ay, ano ba yung natin? Pero ba dito? Kami na si Kalbo. Kung si Kalbo, ano? Kung kumain si Kalbo na. Oo, nagsila. Woo! Wow! Ay, bundok ko ay ay ko man. Mana? Wag na si Dion. Sutyo, buwan.
Kita mo, parang pang sabi. Ay, yan, ah, nabungab ako. Nabungab ako. Bakit nagday na kanina to? Ah, tawag. Tawag. Ano? Umalik ka dyan! Ano mo din yan? Ano naman yung kusa namin? Ang medyo lang yung iniwasan na. Ano mo kayo na sa oras mo? Ayan o, pinakamauha. Ayan, ikaw ba ng oras? Saan pa ang kasaroon? Ayan o, pinakamauha. Wala ako din. Kuya pa ang pinakamauha. Okay. Tapos isunod doon. Ayan o. Ayan pa. Pinukuhan nila ito. Wala ko, Jay. Ito, ganito. Hey, smoke!
iyak. Ito na guys, hindi ko mahal. Bawas. Wala, nilalas mo kami sa mga. Gusto ko lang natutagpo. Ma'am, pwede ba ba? Oh, sabi ko nga ng gusto. Kaya lang, itubot. Mag-ismo ka, Dren, mag-ismo ka. Nakikita mo. Uy, ano ka na? Uy! Uy! Smoke! Maka-smoke? Mag-ismo ka, Dren. Lakas na ipin. Uy! Nag-order pa lang siya. Ha? Galing ko. Ano yung ito? Pakarin ko siya. Sabi niya, pagkamot sa akin. Ito pa kaya nga. Papariyan ka lang. Kasi baka nakakalimutan mo ang aso. Nabutan ng school mo. Nabutan mo. Hindi ka pumagluwan. Tumindrik ko man. Kita kayo ano.
Ayan. So, kamu na pinagawa. Ito pinagawa. Oh, ang kabuhay mo, nag-stay. Sniper. Ako na ikaw ang litiro. Matag-drain. Wala pa ko lang. Kumain ang pinag-drain. Lahat, mag-send ka sa kuya. Kuya, stay. 25 volts. Maghanap ka, so magkalaw. Uy, daw! 25 volts from 13. 39. 25 volts from 39. Hindi ko na, tingnan ang tantugan mo dyan. Yan. Yan ka na? Ito talaga no. 25 volts from 39. Bakalag pala eh. Pwede na din na wag ka na. Pwede na ka. Para ka ba? Dr. Drain! Kung para ka po. Parang pagkara kita, Ben. Diba, ayun. Meron pa free. Oh!
Uy, sabi na. Wait. No. Dad. No. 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 That's why. Tama, Chipil. Ubo dyan. Ubo talaga. Sino labang lang kalaban nyo? Tara na, magtawa ka. Oo. Tapos, pangay, kayo pangay. Kailangan pang meron mo pa. Magkira ka no? Mag-limit ka na sa pagkakas. Ano naman ako din sa pagkakas? Guwapo, isa o. One watch, ay, one watch. Ay! Inugasan ko na yung gawa ng mga kita. Kaya nung dati na makatapos mo, mag-ipo na ako. Kaya nag-uwi, isa na lang.
At natapos ako, open man. Capricorn. Ay! Ay, wag. Ano, Europe? Utang din, nagkatano. Ay, makuta. Ace ka na. Yung pinibili ako, Nakiraan. Wala din naman ako. Sabi ako. Ano ka? Ano ka bro? Silver? Datang bulong. Tanag? Ano, wala tayo. Pilihan? Nasihan na? Pare. Ayan? Ano ba? Ha? Pili ang batang tako silver ka kaloy? No. Oo. Pili. Yan mga bawal ka man ako magkawat. Oh. Ay, pwede na. Hindi. Ay, pwede na. Salamat, pwede na. Bawal. Ano tulog? Nagpakurot ko. Ito di ba taga. Ano, yun ang... Ito. Oh, star. Oh, level 2 jacket po. Uy! Ganda ko tanga yun, no? Ay, gano'n. No! Salamat. Turuan kita. Dito na tayo, dito na pa. Dala. Uy, dito ka. Dala ka nini. Dito. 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 Wow! Dito ka nini. Nice. Ang magaling sa kuya. Ano pa? Ang naman! Ano, pili ka na ba? Ay, pili na. One.
Ang baba, ano yung dito na dito? Siguro, wala na ba sila? Hindi talagang ko nila kami sa baba. Shotgun! Putik talagang... Putik ka, napulawin kayo. Putik ka? Mission failed. Wala tabi siya. Wala po. Very much. Drain. Nagbabal ka pa mag-drain at pag nakaindra ka sa ribas, ano? Pag nanggal naka-drain, ano?
Oh, wala! Meron ma. Ano kita? Ano mo dami ko sa kuya? Pero ano? Pero kami nakalos. Bilalo. Then, may tulong nila mga pila. Bigay ko kay si Ha? Bigay ko sa kilo. Hindi, ako. Ha? Si Basi pila yan, si Basi. Ha? Pila yan, si Basi. Yung sabi mo na sana ako Ano rin? Sige. Hoy, iyo. Hoy. Ano bud? Sige. Sige, ba si Bulto? Yan si Bulto. Yan si Bulto. Wala sa court. Roy. Si Dog. Nakarosay pala, nung gurguroy, ang gulay, blue pala, Sino kayo? So ano pa, muralo, may pagka-35, May pagka-35? sabi mo nang nga, Sabi mo kahit kung may pagka-35. Malo nga kami dito ko ni nakamakuha ko. Pero sa ako, para sa basigulan. Oral, nag-ulit na ano eh. Ang granado. Laki ko ka nga yun. Isurutol. Duriyaw. Tuyo. Malboro pwede. Malboro pwede. Hindi mo dapat. Nakadapat ganit na. Wala ano? Dahil, sige na dyan. Wala na. Adam! Kuya. Kaya yung ilo, hindi lang pa.
Musikan mahal pala at buwan mo na tugal. Kaya kung tayo tulong na isikan buwan mo na pao-pao. Nagalit so, ayun na. Ilan ka mo rin sa Tawagan mo kay ano, si Charlie. Right? Tulong mo. Wow, kiniin. Oh, nasa 3. Nasaan? Dalawa. Nagkatalo din nung nag-rape Mas pa na siya. Huwag ka kayo. Pagpapalyo ako sa mga sino mo pa yun? Sino mo? Control na na dala ko paano to hindi mo nalala hindi mo nalala so ko kami makakontrol makontrol ka sa nakatan mo ano importante pa mano ito main ba ito na double extend hirap makakot ka generic case ano pa sa loob tanong mo ka una ko siya ang Facebook night makita ko may akong ano akong sa Facebook na ano malaki makita mo niya hindi mo ka babae baka nung ito may akong kapong babae hindi mo ba para naman kaya di ba bed Tingnan mo kung sa ako sa Nicolobe. So, ano ko tawag kay kasi ito kay buto mo. Paano ako na ano na ako no? Tubig ka no? Ano? Ano? Ha? January. January? Si Duma? Ano? Tubig ka man sa suwar. Sabi ko, alam, ito po yan. Ito na. Ano ba yan? Ano yung pusinik ko? Hindi, may try yan. Yung meditate na naman. May ka dyan. Ano dyan? Ano, January? Pag naman, pagpaliban natin. Ano di mo na? Then, wala na. Tok na. Kung na, Tama na, pumamatay na siya. Kapihan na ako man yung maligman. Then, nabuhat na lang. Tok na, papata na pala siya. Nagirang pag-ugas pa, ma. Hindi, ako manilirang. Oo, ginagalan. Ito ba yung si Jay? Paligan, tama na. Shift na dito. Ito. Shift. Ito. Ako, nagsisigil niya. Bagay pa rin mga paligid tayo, pero mga dito ng mga
Pangit ang pangalan, pero mga tao, ako kanina na ako. Ako kita. Tulo na pa na, tulo. Hindi mo tulo. Hindi mo sa tulo. Pero galit na din. Mag-global. No, tapos na ako. Hindi mo dyan. Masarap ka ba dito? Pwede po ka. Oo, iwan mo dyan. Dati niya ako. Wala na ako today. Today. Hindi mo nag-start. Kasi mga nag-start. No, no, ako muna to. Ano, awal mo na. Ako mo, hindi ka naman. Oh, yun naman yung spots mo. Pwede na. Kapag kami sa pamilya, mga kutiba ng sumukawa. Mga wanit ang bagsa. Dan. Oh, grabe ka naman.
Uy, hindi ka na mag-sniper noon. Sniper no. Siyempre, anek. Kailangan may sniper sa'yo. Sana namin na Oo. gawa kami. Eh, hello? Emil, Hindi ka Lloyd, tayo ako. hindi ka. Teka, nagkakaroon ko. Siyempre, Uy, di po tayo yung pangbuwan. Wala ka na ako. Daw nakatingin na pero mo. wala na. Isay, Hindi dapat ng tao. Akala ko nga na umilik ka tayo yung sa'yo. Iko! Ay! hindi ka. Abang! Bin! Bin na! Buras na ang! Nagsasabi niya din mo. Lagi sila din na din. Kailan ko lang nga siguro. Jangan nabi, Jing. Ayaw ba ng Jing? Here's the bridge, here's the bridge. Oo, mapinag yung mo. Andan? Sino yan? Bridge, dua? Ah! Eh, sila, dito lang. Sanay ka rin muna yung dito. Yan, pero, Ako yan, dapat sa cellphone. Kasi kung ano mga isiba yun. Kung yun o, ayun. Ayun. Yan. Tanong yun na din o. Magsabi.
Mga tunak office na po ko dito na kung ano. Pwede ba, no? Hey. EJ. Hindi pa ba yung jakas na Jay? Ba't lang dyan? Sura yung video. Yan yan, balas man. Ito. Matibay yung video. Nakadili. Dito ka magsunod. Dito ka. Magpakalang ito. Ano sa mga magpawak? Ano sa gilid? Ah! Ano ba ang buhay ko? Bakit ka magpaan? Ay, buting ko. Ito magluwas, mabalik ako. Nagatong talaga maganda ako. Magdiwang ka na din. Gusto na tatasamahan. Ang nila ka. Ano ba? Sinabo ka. Baby. Ayun, kumuti ka na yun. Isayat yan, kita mo. Oh, baros man. Baros na yung ito. Umigay ka sa kanila. Wala. Pakal. Pakagdinda. Pakagdinda. Iwan ito. Sunod. Baros na. Bo, ala 27 mo. 25 live, katas 27 ang bawas ko. Ano? Ulo. Kasi ano. Okay. Decide. Para sa'yo, professor. Doon, di sabihin, saro. Doon, laki ang saro. Dua. Dua. Ulo yung sabi. Ipapares ka na kasi ng fair. Tama, pag-save ba kaya? Sus! Ay, walang kay. Diyan ka na sabi. Ano? Mura, ano pa yun eh? Sura yung digdi. Sura yung kayang na. Dino. Ano ka na, dito? Eh, Ika naman ang napasok na ako. Repeat mo na. ano mo na? Hindi ka bala yung sa ano. Repeat na. Ay! Patay na nag-iyak. Repeat na. Ito, hindi ka nakikita. Nega pa mo. Okay. Yung digdi. Bye. Mainit ba? Yeah. Ito ano to? Yung digdi. Okay. Ah! Ah! Dito. Yo. Ay! Yung digdi oh. Yung dyan. Sinabi ako. Ano ka nakibayo sa ako? Ang bako ko na. Ito alam mo na. Eh? Start. Umaan.
Oo. Yan, sabihin yan, yan. Biro ko tangan. Uy, Hindi ko pero basta di. Si Binti na kahit ito mo si Daro. Dahil may trap, pwede ka nga ayos na. Cheater po, tapulo pa yun. Puhunan mo han. Palata, unang malamay. Ikaw na sikuti kang palata, unang kalaba. Hindi naman. Ano yan? Abatin niyo. Pero dahil bibigyan niyo ng pero na pa. Dapat dari dia. Bigo. Kita nak tahu dia kena dia. Kita dah mai.
Madali na ulit na mga. Pagnaw ng mga radyo. Boom! Yes, wow. Marinig kita punta. Hindi naman ako mula ko Kuya Bang! Abang engine na sa kayo, dito magbuhat. Samantala, yan. Hello po. Ay! Abang nga nangyari ko sa magpapabugay, sinabangan ako na rin. Kapamil! Uy, balik ko na. Malabang tayo! Hello? May nagawang mga kain. Ikaw, mataas! Wala!
Oo, abang, nasunog po, abang. Ako, Jay, last Sunog ako din makapigo noon. ano? Jay. Hindi ako naman sa nakay Jay, ano. Ano, kakain pa niya. Sayaw na, sayaw na. Abang! Kapigo muna, puro abang. Buka ka, buka. May putang na yun. Abang, nagsayaw sa mga sir. Yun na, nagsayaw ka. Wow! Oh, di na pa yun. Ayun, beso. Bukod pa ka. Oh, siya babuhos. Makapito mo. Anong pangalan mo? Meron
kaya dyan, puro bang eh. Ako na dyan ay dapat ako. Yung